Hello, this is Chaparras of Regina's Kitchen. Today, we will make or cook our chicken Panang Curry. So, this is our menu for today. Come on, samahan nyo na ako nang malaman ninyo ang pagluluto nito. Okay, umpisahan na natin ang pagluluto. Mga gising ba kayo? Tignan natin, ibigyan natin ng mga 2 tablespoons of cooking oil. And then the next one is our ginger. Ating bawang. Sa bawang, hindi niya naman kailangan sunugin kasi ang pagsunog nito papait ang inyong iluluto. Nako, napakabango na. Bawang pa lang at saka luya. And then we'll have our onion, the chopped onions that we did. Pabayaan natin maluto ang onion natin. At so ako, ang bango. Then we can just put our paste. Simmer and mix it. Kung gusto niyo naman anghang-anghang, dadamihan natin. Ilagay na natin ang ating chicken. And alam ko lalagyan natin ng patis. Pero that's okay. Habang nagsosote, kailangan natin ng timplahan para pumunta na sa ating manok. Then we can put our coconut milk. Coconut milk, kailangan lang natin ang ibabaw, yung pinaka-krema ng ating coconut milk. Pwede natin takpan siya at nang maano ang ating manok. Within 20 minutes, we're happy to put the rest of our ingredients. I-mix lang. The panang paste is coming out. And that is the one that it makes it really good. We can put the rest of our coconut milk hanggang sa maluto siya. Just keep on stirring. Tikman natin para malaman natin kung ang ating curry eksakto sa ating chicken. Very good. Keep on stirring for maybe another 10 minutes. So, habang pinakukuluan pa natin ng couple of minutes, prepared ko na ito. That is the palm sugar that we have. And the patis. The patis is only like, half a teaspoon or something that we can add later if you wanted to. Okay? So, halu-haluin para tayo mayroong
matunaw-tunaw ng kaunti. Okay? Okay. Mukhang masarap na ito. Okay, lagay natin siya sa ating curry. And then mix it. And we will be ready for our vegetable. Tikman natin kung tama na ang ating panlasa. So, very good. So we're ready to put our vegetable. Young corn. Lagyan natin yung broccoli. At ang ating pechay. Lagyan natin ang kaunting lemon leaves na ating pinutol. Ang pino. Hinaan lang natin ang apoy. Diba madali? Ha? Makakaya nyo to. Subukan nyo. At kayo masasarapan. Talagang napakadali para sa pamilya. Pag nagmamadali ka, may kahit na anong vegetables sa inyong refrigerator, use it. May carrots, lagyan nyo ng carrots. Kung gusto niyo ng maanghang, lagyan niyo pa ng sili. Sa akin, tamang-tama lang ito. So, ngayon ay tapos na. Pisahin niyo na nang malaman ninyo kung gaano kasarap yan. Just like, comment, and subscribe in the next edition of Regina's Kitchen. Ito na ang ating finished product. Tayo nang kumain. Napakasarap nito. Ang sarap ng amoy. And if you want it, you can just like it, comment, and subscribe. Tayo nang kumain.